Depende? Depende sa... Misan, overnight lang? Overnight. Kahit nabuha, nagsimula sa 2 cm na misan na ano agad? Oo. Ano lang, dasal lang. Ayan, i-admit na po si Jack kasi 2 cm na daw po, nag-2 cm na. Na open. Tinurukan ka na pang tinurukan na po siya papanipis ng cervix. Ha? Every 4 hours po po. So hopefully mamaya lumabas na po si Rabbi. Kalab. Hindi pa ya. Nakakatawa ka pa. Mamaya pag malapit na yan, tuturukan na yan ang pampahilap. Anong update lang? Yung 2-3 cm na no? Tapos 40-50% 40-50% effacement. Ha? Effacement sa opening mo sa cervix. Sa opening. Gihilap-hilap na. Gihilap-hilap na rin. Pero di pa yung sunod-sunod. Hindi na, hindi ka na makatulog. Hindi na. Sabi pa yan. So, hanap po tayo ng tindahan para bumili ng snacks kasi gutom na si Jack. 2:40 AM at napakalinis ng kalsada. So, ayan mga kalingap, kabili tayo 7-11. So, ayan mga kalingap, nakabili tayo 7-11. Dito. Bale, wala pa rin po tayong tulog. So, kasi nagutom si Jack, bili tayo pagkain para may snack siya. Kasi pa nag-label siya, sunod-sunod natin na siya makakain. Pantulog. Rest tayo. Ang hirap magtulog. Bakit? Mayroon. Masakit. Ha? Masakit. Kalimutan mo po kutsara. So good morning po. Dito pa rin po kami. Hindi po namin alam yung update sa kanya kung ilang centimeter na.
pinapa-oras po sa amin yung oras ng paghihilap, kung ilang minuto. Kasi kapag matagal, dadali na po sa taas, sa labor room. So ayun guys, alas 12 na po. Pero sabi ni Doc ay dadali na po si Jack doon sa room. Sa labor room. Ayun po. Siguro ay ipupush na po nila na manganak na si Jack. Ay, sobrang baba na. Ha? Nahilab lang? Nahilab? Pero la yung hilap, tuloy-tuloy pa rin? Ano na talaga yan? Si Delilah kaya nanganak na? Kumusta kaya si Delilah? Tawagan ko nga si Darius mamaya. Si Darius andun? Si Delilah? Kaya sa mga nasawa niya. Sana all series na pa si Delilah. Anong kita ng tinapay? Yung cheese? Peanut butter? Anong peanut butter? Ito. Gusto niyo nga natin. Magalaw po. Ayan, oo. Bakit siya gabi na rin? Ibang galaw siya. Ganyan talaga yan. Nailas na ano? Napaparabas na. Mayat-maya na pati ang galaw niyan. Mayat-maya ang galaw sa iyo. Hindi ko nakatulog. Sabihin ko paghilang. Ang gabi na ako. Ayos na ito. Gustong-gusto na niyang lumabas. So yun mga kalingap, bali andun na po si Jack, dinala na po sa labor room. So ngayon, bumili pa ako ng diaper ng ano, para sa newborn kasi wala pa po kami. At bumili na po ako pagkain, saka dumaan po ako sa bahay, naligo po ako mabilis. At di pa po ako naliligo. Ngayon, andun na po si Jack sa labor room, so hindi ko po alam kung anong update. Pero nakachat ko siya kanina na naswerohan na daw siya. Kaya maghintay na lang po ako. Kasi ang sabi ni Doc, stay lang daw po ako dito sa room. So ayan mga kalingap, 6:30 na po. Ang update po natin ay naputok na daw po yung panubigan, sabi ni Ate Daf. Si Ate Daf po yung kapatid ni Jack na mas panganay sa kanya, na nurse po. At yun po yung sabi niya sa akin, pumutok na daw po yung panubigan. And sunod na po doon yung pag-ere na ni Jack. And, yun po. Update lang po. Bali, tumawag po si Jack sa akin. At ma-request daw po siya ng epidural. Yun yung anesthesia kasi di daw po niya kaya yung sakit.
oras ay 9:17 na po. Bale. Yun po, ramdam na po niya yung sakit, yung tuloy-tuloy na sakit. At yun po yung hindi niya kinakaya. Kaya nagtawag siya sa akin na mag-request daw po siya ng epidural. Or anesthesia. Para mabawasan po yung sakit. Kaya, ayun, narequest din po namin sa doktor. Bale, in-inform na rin naman po kami ni Doc na kapag di kaya yung sakit, yun yung gagawin. Pero hindi po siya completely na, hindi, ang narequest po namin na yung hindi completely na 100% na walang maramdaman sakit. Meron pa rin, yung request namin yung may konting sakit pa rin para at least alam niya na yung ano, maramdaman niya kapag nag-air siya. So, ayun. Sana po ay lumabas na po si Baby Rabbi. So, ay mga kalingap, isang good news po. Sobrang saya ko. Thank you, Lord. Grabe. 7 cm na daw po. At ayun, tapos 90% na daw yung... hindi ko alam kung ano yun. 90% yun siguro yung nipis. Yung kapal, hindi ko po alam. Hindi ko po siya magets talaga. Kaya nalangin ko lang po ito narinig mga terminology po dito. Then, yung cervix, 7 cm na daw po. At yun, pinalita sa akin ni Doktora. Doktora Rada. Yan, thank you po kay Doktora Rada. Talagang napakabait at grabe. At yun po, sobrang medyo naano-ano ako ng kaba, nawala yung kaba. At yun na, nangingibabaw na yung excitement. Kasi anytime, malapit na, makikita ko na si Baby Rabbi. At syempre si Mrs. ko. At hindi po ako sanay ng ano ng hindi ko siya nakikita. Tapos parang nahihirapan po siya ngayon. Tumawag po siya kanina. At sobrang nahihirapan po siya. So hindi ko man po siya pwedeng puntahan sa loob kasi sabi ni Doc ay dito lang daw po ako. At hindi ko po alam kung ano. Yun sinabi sa amin na dito lang daw. At sana po tuloy-tuloy na po ito na maging normal yung ano ni Jack. Nga po natawag kanina si Jack na sobrang sakit daw. Kaya nag-request po kami ng epidural, yung anesthesia. And sabi din ni Doc na papunta na rin daw po yung ano, si Doc. Doc Rivera po ata yun, yung sa anesthesia. Papunta na rin daw po. Kaya siguro mga ilang ano na lang ay lalabas na si Baby Rabbi. Kaya thank you po sa prayers nyo. Thank you kay Lord syempre. At nag-improvement, ang bilis, 7 cm na po kaagad. Kanina ay 4 cm yung last. Grabe. Oh, may kasabay siya nga isa. Ando na nga, kasabay niya. Hindi, baka kasi dumating yun dito, ano na. Baka bubukas na yung grabe bukas na. So, ayun mga kalingap. Nasa delivery room na daw si Jack. Update ngayon. Nasa delivery room na daw po. Eh, naturukan na rin na po ng epidural. So, ito. Nilagay na rin yung drop light. Ready na po. 10:30 na po, mga kalingap. Wala pa rin. Di ba pa rin po bumababa si baby. Mamaon na daw bumaba si baby. Si Jack daw ay maghihintay pa po sa delivery, sa recovery room. 2 hours pa daw po pala si Jack sa recovery room. Si baby ang una ko makikita. 10:30 na. Hindi po natin alam kung anong magiging birthday. Kung abotin ba ng alas 12. Pag alas 12, January, ano na po yun? January 12 na. Ngayon po, January 11, 10:30 p.m. Ngayon po, naghintay po ako dito. Naghintay ko lang po si Jack dito po sa hallway. Hintay lang po ako ng update. Hello, kumusta? Si mama. Ang sa delivery room na? Hintay na lang ako. 100 din kayo, pero walang bariya. Dito kayo ah. Kararating lang namin. Kararating lang nila lahat. Tapos sama kami sa atin. Ano pa? Kami lang, maaari lang ako mabaliktad lang. Ano sila, papa? Wala. Tinusunod si tita. Tita? Tumor. Emmy. Kumusta ang biyahe nyo? Pagod. Pagod talaga yan. Pagod. Sana ako nakapagbakasyon. Ganda dun. Grabe ka. Ganda-ganda. Kanina pa ako nag-ganda. Tagal? Tagal pala yung mga anak? Delivery room pa. Ano na? Delivery room na.
ilan na? 7 cm na. Ay, malaki na. Kaya nga, buti nga't nag-save 7 cm. Kaso di niya kinaya yung sakit, nagpa-anesthesia siya. Oh. Di niya kaya yung sakit. Pero yung anesthesia niya, yung ano lang, yung hindi 100% na walang maramdaman, yung ano lang, mabawasan lang yung sakit. Laka Pao, pag nanganak ka, mahirap. Isa rin niya si Pao. Sino nandyan? Si mama niya? Apinelia. Si mama niya, wala. Wala. Kasi yung kapiat, mukhang... Matimpla ka muna. Matimpla ka muna ng kape. Ha? Matimpla ka na ngayon. Oo. Diyan naman sa table. Ano ba naghihintay? Nasa delivery room na pala. Hindi yung delivery kaya kita. Hindi na. Matagsuot pa ako nito. Na? Matagsuot pa ako. Hindi, ito may dala ko din na tapos. Labay daw ang pangalan sa aming kwesta is lang. Ano yun? January ano? Papa na. Papa. January... Di natin alam. Baka... January 10. 10 yun. Hindi naabutin ng 11. 11 ngayon. January 11 na, babe. Birthday na bukas. 11 naman yun. 11 or 12. Baka 12 yan. Or, pero pag nakalabas na ngayon, ano yan? 11. Pao, tita ka na. Tita Pao. Pag October, mga ano lang, gwapo at magaganda. Gwapo lang ang puhunan. Talented ang October. Grabe, salamat kay Kuya Gino. Pag laki na nag-aakit yan sa bus, nagbibenta ng ano, ito is... Mali! Pasalubong. Ano pasalubong niyo, Pao? Nasa bag. May pasalubong. Ano pagong? Pag-ong. Sabi ko sando. Ay, meron nga. Pero nasa bag pa. Yan ang gusto ko. Yung pinapag-pag. Pinagungan. Ay, ang kalaki yung pagong na. Pasalubong ako sa kanyang pagong. Ano pagong? Pagong na. Pagong talaga. Pagikan. Hindi nga. Sige, lagyan natin sa aquarium. Meron? Sarap magnet lang yun. Sarap ang lagay nyo. Sarap ang lagay nyo sa Mario. Ang galing, oh. Nag-pose sa camera. Wow. Ang steady. Tingin sa camera, tingin. So, ayun mga kalingap. Time check. 1:15 a.m. At pinipilit kong matulog pero di po talaga ako makatulog kasi ang hirap po matulog nang may iniisip. At buti na lang ano, si Ate Daf, yung nurse na ate ni Jack na nagtatrabaho dito, ina-update niya po ako. At ang huling update niya po ay almost fully na daw si Jack. So ayan, another ano na naman po ito. Dapat pasalamatan kay Lord kasi malapit na po, almost fully na daw si Jack. So kapag fully ano na po yun, bukas na lalabas na po si Baby Rabbi. At ayan po, wala pa po akong maayos na tulog simula po kagabi kasi ang hirap po talagang matulog nang nasa ganitong sitwasyon. First time ko pong maranasan ito. So, ayun mga kalingap, oras po natin, 5:07. Pero good news po, kasi nakalabas na daw po si Baby Rabbi. Sobrang nakatawa po. Siyempre, salamat po kay Lord. Kasi nakalabas na po ng safe si Rabbi. At saka po si Jack ay safe din po. At ayun, nintay ko na lang po na dumating dito. Thank you rin po kay Ate Dap na palagi nag-update sa akin. Wala pa rin po akong tulog. Alas 5 na po ng umaga. Mahirap po kasi talaga makatulog. So ayan, hintayin ko na lang po na ilabas po dito si Baby Rabbi. At ang pinaka good news pa po dito ay normal po siya. Normal po. Wala, di po siya na CS. Kaya sobrang thankful ko po talaga kay Lord. Number one, syempre sa mga prayers niyo, maraming salamat po. Sobrang tagal po niya nag-labor. Almost 2 days po siya nag-label. At ayun, abangan ko na lang po dito na ibaba na po si Baby Rabbi ng di po alam kung sino magbababa. Kung pedya ba o hindi ko po siya o nurse. So ayun mga kalingap, magsasend na po ng picture sila ate. Grabe. Ang puti po. Mana sa akin yung kulay ang puti. Bale 3 kilos po siya. Sobrang ano, malaki pala. Hindi ko na-expect na
Siguro kasi yung takaw ni Jack nitong mga huling buwan. Huling mga buwan po ay yung lakas kumain ni Jack ay. Taba oh. Ano yan? Healthy. Nakakatawa. Grabe, ang laki pala. Grabe, ang puti. Nakakatawa. Yung lagi. Ay, Diyos ko, yung mabest din. My God. Ano yung mal? Ano yung mal? 454. Ay, grabe. Grabe, ang laki. Yeah. 3 kilo po. Ay, laki pati. Galit siya. May nakapulupot na cord. Pero buti nga hindi siya masyadong ako pala si Dr. Palimahal, yung pebbia niya. So, hindi naman na siya. Loose lang yung cord coil niya. Mabuti naman. So, 454 na mabas, 3 kilos. Ha? Si ma'am, nire-repair lang ni Doktora, tapos bababa na rin niya. Mag-stay pa po, yun lang 2 hours. Tapos, pag nakababa na, pwede nang kumain. Pag gising na, gising na. Tapos, pwede na magpa-delicate. May low po na ano, lumaba. Kamukha mo pala! Di ba daw, paglabas parang, ay, parang puto? Sa'yo pala ito po. Ba't nagkas yung ulo, be? Ang napay! Si ano ito? Liwoy! Pinakalala ni Doktor. Kasi inabot na kami ng bukang liwayway! Sa pagyahan pa yung nalumabas! Grabe, tagal ni baby ko lumabas. Ang taba pala nga! Ang taba nga! Grabe! Sabi lang ni Doktor. Kaya naman talagang ilabas ni Mami. Kaya lang talagang ano, kulang sa ire. Kaya kailangan tulungan. Kasi wala kayong yung unan, ma'am? Yung unan pala na, no? Yung haba. Doc, thank you po. Thank you po, Doc. Magpadyente si Mami pa kakain, ha? Pag basta nakakain na siya, pwede na magpadyente. Ano, ate? Yung unan na, ano? Yung unan ng baby, yung isang set na binili. Thank you po. Hindi pala namin nalala. Totoo naman. Tapos na rin doon. Halit na mo ko, ano? Yung first, newborn. Oh, ngayon lang nakakita. Newborn sa personal. Thank you. Ang liit ng ano? Maliit pa eh. Pero ang liit ng mukha niya na. Yung liit ng ilong. Oo. Thumbs ng ilong, grabe. Hello. Parang galit ka. Mana ka sa mami mo. Yung kilay nagmana sa mami niya. Parang ano, salubong. Pero nagmana ka sa akin sa kulay, ang puti. Ang puti, nagmana kay Daddy. Okay lang kahit kay Jack. Tingnan ang ulo mo. Kasi ano? Ha? Lalaki. Ay, ang laki ng tainga. Bawal patumpusan. Nakaka ba? Ano? Tutom ka na? Wala pa si Mami, nasa recovery room pa. Wala na. Ah! Maano yan? Grabe! Mahaba ang ulo. Ano man yan, nakukus man yan. Ha? Nakukus yun. Nakukus pa yan? Oo. Mga ilang araw yan. Nababago pa naman yan, ano? Oo. Oh. Nababago pa yan. Nababago pa ang ulo. 3 kilos, eh di ano. 1 point something pounds. 1.5. Eh di, ano? 6, mga 6. 6 pounds. So ayan o, nag-iiyak si Rabay. Ito ang unang beses kong narinig siyang umiyak. Parang si Jack umiyak. Ano? It's okay. Wala pa si Mami. Gusto mo dede? Wala pa si Mami. Ay, hello. Selfish yan sa baga.
Wala pa si Mami Rabay. Ito mo. Huh? Ilang ano mo? Dalawang oras lang. Every 2 hours dapat yan ah. Para sa tuta. Every 2 hours ang padede. Masasimbosis. Masasimbosis. Ano bawal na doon mag-ingay. Magising siya. Kailangan dandaan ka lang. Bawal na doon mag-dribble-dribble. Ay, oo, yung bula. Kasi may baby na. Okay. Diyan na po si Clean. Si Jack. Kamusta? Ang galing mo, ha? Ang galing mo. Na labanan mo. Ang tagal nun. Grabing ano, dusa. Ha? 7 cm ka lang kakayanin ko. Hindi ko talaga kinaya para kumuha. Ang yung sakit? Ha? Sinabihan ako, ano, babi ng nurse. Mag-request ka na po lang ano kung hindi mo talaga kayo. May kasabayan ako nag-labor, ako lang yung nag-arride. Na, CS ba ganyan isang kasabay? May kasabay ko, CS yata yun. CS nga. Iba yung nag-labor na? Pangatlo na ata yun. Oo, oh, yung pangatlo. Kasabay yun. Ah, may iba pa? Sa OR kahapon. Iba pa yun. Ano yun? CS. Atis na kayaanan mo. Galing mo nga. God. Hmm? Wala pa akong tulog. Hindi ka natulog? Hindi. Ang ka-chat ko si Ate Dap. Si Ate Dap ang ka-update si ko. Kaya updated din ako. Kaya updated din ako sa ano, nangyayari. Mayroon man matulog. Sabi na rin paglabas. Puti. Grabe ang puti. Nagmana sa akin. Tapos nagnakita ka daw ni ano, ng pidya. Kaya naman daw pala maputi. Puti ang tatay. Nagulat ka nung nakita ako, ay kaya naman pa ano, puti. Pero ang puti nga niya talaga, no? Naano ako eh, nung unang ano, iyak. Naano ka? May iyak na ako, duluhan ako, sabi, huwag ka umiyak at disipunin ka. Anesthesia pag ako. Ah, okay. Hindi may ano, hawig mo rin? Sa ano, sa kilay, yung pagpapar naka, kung naka ano. Hindi, parang halo nga. Hindi ko naman kamukha. Yung ilong, parang sa'yo. Yung pag-alo na... Halo siya. Malalaman yan after, ano? Pareho man kayong matangos. Malalaman yan after... Iba siya parang pag-ano, no? After, ano, a month. Malalaman yan. Pero ngayon, kita mo na rin na, ano? Ang mahalaga, hindi nagmana sa ilong ni Papa. Sa ilong na. Nabilog.
Sabi ni Papay, kaya daw ang tagal, baka daw malaki ang ilong nahihiya, kaya ayaw lumabas. Sabi ni Papa sa chat, tagal niya na, baka malaki ang ilong nahihiya, ayaw lumabas. Baka nagmana sa ilong niya. Ang ganda man nga daw ang progress ng pag-labor ko. Tagal-tagal, at 2 days baga. Oo. Maganda, alin mo? Yung progress ng pag-labor. Bakit maganda? Tuloy-tuloy baga. Oo, oh, tuloy-tuloy ba. Grabe kagabi. 7 cm, ano? Ibig sabihin yung progress na yun, maganda pa yun? Sabi. Tagal na nga. Tagal pa nga yun. Sabagay, maaga ka man kasing in-admit, ano? Oo. Maaga ka kasing in-admit. Pero kung in-admit ka ng mga 4 ano na, cm, tuloy-tuloy na siguro, baka ano ka lang dito, isang gabi ka lang. Grabe, inaano ko pa kung kakayanin ko talaga. Hindi kaya. Parang kang inaano talaga. Sobrang sakit? Sobrang sakit talaga. Sin. Parang ginag... Mas masakit pa dun sa appendicitis mo? Ay, walang-wala yun. Walang-wala yun? Walang-wala. Parang kung inaaral. Parang kung pinipiriga na ewan. Parang yun yung balakang kong ganyan. Hindi talaga ako nakakatulog. Sabi, pwede naman damagin. Grabe pala niya, ano? Sabi ni nurse, ay ano po kayo kung ma-request na kayo ng... Mas masakit pa tayo sa tuli. Ay, walang wala naman ang tuli. Nagang please na patawag kay nurse. Na? Bakit sabi na, nagang please nurse. Hindi ko na kaya. Hindi ka magano'n na ako. Ano yun? Epidural? Oo, oh, daw. Nawin na ito sa dok. Ito na agad sa dok. Grabe. Eh, ba? Nung ano na yun? Nung susunod na yung hilab doon sa makin? Yung 7 cm na ako, bro. Ah! 7 cm na ako noon. Hindi ko, talaga kinaya. Grabe. Tagal kaya? Anong oras ka nag-push? Start? Nag-start ko mag-push. Pinatry ako mag-push ng 3:05. Late ka na rin pala nag-push, ano? Ah, pinababa pa? Pinababa pa doon sabi natin, Doc. Hinintay pa bumaba si baby. Hinintay yun hanggang 4-something. Tapos pinagsunod-sunod ko lang. Hirap. Hindi mo masyadong maano kasi nga, di ba may anesthesia? Hindi mo masyadong... Hindi mo makontrol. Garo manhi. Umiyak to kanina. Padidayin mo daw. Ay, kumain ka daw muna. So, ayan po. Tanghali na po, nakatulog akong konti. Alas 12 na. Patitigas mo na pala ito, ano? Oo, mataba. Pati yan, hindi maanong kargahin yan. Oh. Tapos yung isang kamay mo doon. Yan. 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 Hello. Aww. Daddy! Ano? Tulog. Ano ka mukha mo? Sino pa ka mo? Unang talaga ka ni Daddy o... Bigat ka pala? Pagod pa siya, no? Kasi... Oo, pagod yan. Tsaka puyat. Puyat ito, yan. No? Puyat. Puyat din ito. Kapi persa na. Persa din yan. Paras kami ng ilong. Paras tayo ng ilong. Paras din tayo ng bibig. Ano pang paras tayo? Ng kilay, parang nagbana kay mami ng kilay. Ang mata, di pa natin alam eh. Nakatingin, oh. Ano? Tingin ka? Ano? Paras kami ng labi. Labi? Kaya-kaya sa'yo. Oh, ulat na. Oh. Ang ngiti na yan. Di ba mamaya nakakakita kahit na ano yun? Di pa ito nakakita? Di pa yan. Ano yun? Uy! Kita ng mata mo, parang nagmana ako yung jack sa mata. Paras rin kami ng pisngi. Yeah. Ang galing, no? Ang liit na mukha mo. Maliit ang mukha niya? Oo. No? Oo. Maliit na. Basta yung maliit ang mukha? Bilog. Hindi ka nagbana kay mami sa mukha? Basta yung mukha, maliit. Yung bibig ang pareho-pareho. Kumulot, oh. Up. Yeah. So, yun lang po muna sa akin, mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa prayers nyo. Thank you po sa support. Ayan, di ko po makakalimutan ng araw na ito na
ito na pinakita nyo pong suporta sa aming mag-asawa. Nabasa ko po lahat sa mga comments, sa mga posts, na andun po yung pagsuporta nyo mga kalinga. Kaya maraming salamat po, kasama po namin kayo sa tagumpay po na ito sa panganak po ni Jack. And ayun, tuloy po ang ating misyon, pero ngayon po ay sasamahan ko po si Jack kasi nasa nagpapahinga pa po siya, recover pa po. Kaya hindi ko po alam kung kailan po ako makaka-vlog. Pero ano, nandiyan naman po yung K-Boys para mabigyan ko ng task para punta nyo, matutulungan natin. Sa tingin ko naman mabilis lang po ito kasi normal naman po si Jack. Normal naman po yung kanyang pag-anak. So based lang po ito makarecover. And makaka-vlog na rin po ako. Or titinan ko po kung makaka-vlog po kahit but saglit lang. And then balik din po ako sa ospital. Sa ospital pa po kasi si Jack. Ayan. So thank you po sa mga panalangin nyo. Kay Brother Paas, maraming salamat. Kay Pastor ER, thank you po. Ayan, lahat po yan, sinundan ko po kay naku, sa mga ka-church ko po, si GCC. Ayan, lahat po yan ay nag-pray para sa akin. Ang K-Boys, ayan, lahat po sila. Kalinga Warriors, ang pamilya ko po, Ising Batas Family, Matubang Family. Lahat po sila nagbigay ng naghandog po ng panalangin sa atin. Kaya sobrang ano po talaga ng prayer. Kasi nagulat din po yung mga nurse. At ang laki daw po ni baby. Hindi naman po siya yung tawag dyan. Kung baga sa normal delivery, malaki po yun, mahirap po. Nagulat sila pero naging normal pa rin po. Siyempre bilip ako sa asawa ko, si Jack. Kasi lumabas siya, pinilit niyang maging normal. Napaka tapang po ni Jack. Lahat po talaga niya ay dito ko masabi na mahirap po talaga ang pagbubuntis, mayroon pang panganak, kaya dapat po ay bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating mga asawa, ating mga nanay, kasi grabe po ang sakripisyo talaga nila. Magmula pa lang sa iyanak po tayo. Alin po natin ang ating mga asawa at ating mga ina. Kaya ayun mga kalingap, see you po sa sunod ng mga video, sa mga updates natin, sa mga di lang po sa mga ano, di lang po sa amin, kundi sa mga binavlog po natin, sa mga tinutulungan. Yun po ang importante. Doon naman po kasi tayo nagmula eh. Kaya maraming salamat po. God bless you po. And Jesus loves you.